Ang mga pangalan, lugar, aksyon o tema ng programang ito ay hakot lamang sa konsepto at walang personal na interes sa mga totoong pangyayari sa komunidad. Thoughts Patrimony Vlog presents Mga Aso ni Kunching, a short comedy film. Baadaw, Flora, kita at kadagatan ng dampog, kaya nag-iiri itong may ada-ada low pressure. Nanay, nabati ka't nagbabandilyo? Diyan pa pasabutan niya talaan niya mag-evacuate ang mga mulupyohan poblasyon. Hala, Carling, Flora, panipid kita hitaat nga gamit, mapalit nag-aandam. Nanay, gininirbis dayon. Waray pangani, lumapaog ka? Nagpapainom doon na ka iyo. Bahala ka mo. Carling, palit na dito kan dayon na ibasyong hingkuan, petrolyo, kaya waray mga petrolyo tatkuan, waray mga sulod tatkuan, suga, petrolyo, palit na dito, palit. Inanay, sige lang pag inagumod, di magmulo. Lumapaog daw ka mo. Adik papakauutot na ako hit paniguro. Pamagdios na ka mo. Flora, Carling, papamitlok kontak ka mo. Taana. Agi daw nanay, ohi, ate, siglat pag-lipstick, dahil lago nagtutuon. Ay, aringas di da, Carling, ha? Bayante ka di da paltakan, hiuunong kalugod. Ay, di ko man aringasa, Flora, Carling. Papakauulan ka matakman ng nahuna, adi makadto pa ako ha, eskilahan. Magpapasit iyo module. Bantayi din bantayi ha, bantayi. A few moments later. Madirusing, ano nagpasa ka nahan module ni una? Ambot hing na una kay bagawari interested pag-eskwela. Igpapainlog ko init alos. Kinatulak ka eskwelahan. Tutugdoan ko na lang Flora pagbasa kay baga nagagang pita pa. Aw, maupay kunching. Flora! Pakadina ka tutugdoan na pagbasa. Sige, ikaw ang pagbasa. Papamatiyan tani ikaw. Nag-oro-oro, lingag, nanay, han, iya, butod, nga, ero, isda, ay, kay baga-baga, lahin tanong nga harupay. Baada Flora nga nagbabasa, kay mamaulo kayo na haakon. Ito lang naging babasa, baga na pabati ha, hinanay ko na naguro uling nga gan iya, butod nga ero isda, ay kay baga tulad bala ko ng kuan, harupay nga tanong. Di maupay. Otro at pagbasa, otro ha. Nag-oro-oro, lingag, nanay, han, iya, butod, nga, ero, isda, ay, kay baga-baga. Nga mapaog ka, Flora. Huyot nila, huyo ha, huyo. Baga-baga ka nagbabasa nga na stroke. Ako tumaro talaga di kan kurtal. Kuan, kay manggot nga tat ngipon. Kick.